ano pala yung simple lang, simple na sadness. It's a demon. Demon talaga. Kaya kailangan din pala ng exorcism yung mga sadness natin, mga kapatid. So, anong narapat natin gawin para matanggal yung sadness natin? No? Marami tayong cause of sadness. No? Maraming utang, babayaran. Maraming pinoproblema yung anong iregalo natin sa Christmas. Ang daming humihingi, ang daming namamasko. Tayo, di ba? Tapos, ano pa? Ang daming dahilan tayo para talagang malungkot, no? Kaya wag nating pairalin ang kalungkutan dahil yan ang ano ng demonyo. Yung pangaras ng demonyo yan, mga kapatid. Yan ang karanasan ko. Yung nag-exercise kami, nag-exercise ako last week. Sabi ko lumabas kasi si Bill Sibol. Sabi ko, sige, umalis ka na dyan. Ayaw. E di, nilagyan ko ng, pinakain ko ng konting asin sa ano, sa poses. Sabi ni Bill Sibol, alis na ako. Bakit nandyan ka pa? Sabi niya, wala na ako. Eh, bakit nagsalita ka pa dyan? Tawa ng tawa kasi yung paa gumagalaw ng gano'n, no? Hindi mahinto-hinto yung paang ng poses. Sabi ko, hindi ko naman business niya, pahintuin yun. Kaya nagtatawanan ang lahat, na-enjoy, nakita yung paang gumagano, no? Sabi ko, hindi naman ako ang pipigil sa paang gumagalaw dyan. Eh, ang mahal na berhin naman. Yung pagsabi kong, ang mahal na berhin na lang, bahala sa paang yan, di huminto yung paang. Kaya enjoy yung ano. Kaya gusto ko talaga yung exorcism na yung ano, hindi yung talagang ano, yung serious, too much serious, tapos yung mas stress ka, eh, di ba? Kaya karamihan dito sa mga exorcista na stress sila, kaya ayaw. Ito ang the most hated, yung apostolate ng mga pari na iniwasan nila. Dahil parang feel nila na hinaharas sila, na feel nila parang masama ang kanilang pakiramdam. No? Eh, siguro sa approach, sa method yan. Kasi maraming taon na akong nandito sa apostolate, na-enjoy talaga ako. Kaya na-enjoy ko. Ganon din yan sa ating pananampalataya, mga kapatid. Let's enjoy everything, no? Yan ang sandata na magpagbigay sa atin ng lakas. Eh? Meron na tayong kanta dyan, no? Tawanan mo ang iyong problema, di ba? Ibig sabihin noon, hindi naman natin ibig sabihin yung pagkaila yung problema. Ang problema, dumarating yan, dami. Araw-araw, meron tayong pinoproblema. Pero ibig sabihin yan, huwag kaligtaan na sa isang araw, mag-enjoy tayo, masaya tayo. No? Dahil pag malaman mo lang na may nagmamahal sa iyo, no? Si Jesus, no? Nagmamahal sa atin. So, sinong katatakutan natin? Eh? Who is against us? No? Pag meron tayong Panginoong nagmamahal sa atin ng lubusan. Diba? We are so proud of it. Kaya, ito lang ang mabahagi ko sa inyong mga kapatid. Na ibigay ko na kay Brother Wendell, kasi si Brother Wendell is maraming karanasan, researcher din siya sa ating pananampalataya. Hindi, pwede tayong mabigyan ng tawag yun, Father, ng kaliwanagan. Siguro marami ka nang na-prepare dyan. Brother Wendell, kumusta na yung debate ninyo doon sa sa ano yun, sa Asamis? Okay po, Father. Successful po ang debate dito sa Asamis, sa Seventh Adventist. Hindi ka masyadong, bakit hindi masyadong ang volume mo, brother? Okay, ito, kumusta? Palakasin ko. Okay. Marinig nyo lahat? Kumusta? Signal ko? Amen po. Okay. Okay. So, So, acknowledge ko din si Bro Romel Palma sa Punto por Punto. Kasama natin ngayon, Father. At may schedule din na debate dyan sa Tagbilaran City ngayong December 15 sa Muslim, Trinity at Tawhid. Discussion. So, okay, Father. So, mga kapatid at sa ngalan din ni Father Darwin at Father Bobby nandito. So, ating pinaghandaan ngayon sa Adviento ang of course yung tinatalakay ni Father Darwin kanina, ang second coming of our Lord Jesus. But dating kalimutan din na ang isa sa ating pinaghandaan, ang ating final departure. Kaya nga yung mga santo natin, ang iba meron talagang bungo yung ulo ng tao dahil sa Latin memento mori ay nagpapaalala na we are just passing through in this life. Pero kung tingnan natin ang pinagdiwang natin na kapanganakan ng ating Panginoong Hesus, mga mahal na kapatid, makita natin na doon pa lamang nang ianak ang ating Panginoong Hesus ay meron ng digmaan na nangyari. Bakit? Di ba ba yung nanganib ang buhay ng ating Panginoong Hesus dahil si Herodes ay hinahanap siya upang patayin ang bata dahil natatakot si Herodes na maagaw sa kaniya ang kaharian. Maagaw, merong makaupo na iba. Ganon ka grade si Herodes. Pero napansin nyo ba, nung nanganib ang buhay ng ating Panginoong Hesus, ang Diyos Ama nagpadala ng anghel. Saan? Hindi kay Santa Maria, who is the greatest of all saints, the Queen of Heaven. Hindi sa incarnate Son of God, kundi kay Jose, ang pinaka-lowest sa lahat. Bakit kay Jose? Dahil simula pa lamang, kinakilala na ng Diyos ang istruktura ng pamilya. Na ang head ng pamilya ay ang ama. Yun talaga ang istruktura. Pero napansin nyo mga kapatid, ang pamilya ngayon ay inaatake talaga. Dahil alam ng demonyo, na bawat ama ay may authority, spiritual authority by virtue of sacrament of matrimony, spiritual authority to protect the family. So, mapansin niyo ba, sino ang lasinggiro? Karamihan ama. Sino mga nambabae? Karamihan ama. Sino ang sugarol? Ama, naninagarelyo, ama. De palasimba, ama. Kaya ito'y isang paalala natin din mga kapatid sa Advento na yung banal na pamilya na modelo natin dapat ating buuin din sa bawat tinatawag na simbahan na pamilya, the domestic church, ang kabanalan. Na sana'y hindi tayo magkahiwalay sa kabilang buhay. We're just passing through. Alam natin na ang langit ay punong-puno ng kaligayahan. Alam natin yan. Pero, kung ang langit ay puno ng kaligayahan, alam nyo ba ano ang makapagbigay ligaya mismo ng Diyos na siya ang source of happiness? Tingnan natin Lucas Kapitulo 15, versikulo 7. Sino man sa atin na makapagdala ng makasalanan balik sa Panginoon may malaking selebrasyon daw sa langit. Inaanyayahan pala tayo, mga kapatid, na sa Adventong ito, na magdala ng mga makasalanan balik sa Panginoon para may malaking pagdiriwang doon sa langit. At ayon sa Santiago Kapitulo 5, versikulo 20, maraming mga kasalanan ang mapatawad pag may madala tayo ng mga makasalanan balik sa Panginoon. Kaya ang purpose natin sa buhay na ito ay una, tulad sa Holy Family, tingnan ninyo, di po ba namumuhay in poverty? Dahil, kung tingnan natin ang Santiago Kapitulo 4, versikulo 4 hanggang 5, ang kaibigan sa mundo ay kaaway ng Diyos. Poverty. Because we are just passing through in this life. And we are not entitled to own anything that is more than what we need today. Sa ating pagdiwang ng Advento din, sa ating celebration, lalo na sa Advento, siguro, yun, totoo yung sinabi ni Father Darwin na mayroong mga superstitious beliefs na kailangan tapusin ko yung Misa de Gallo 9 days. To make his message known, he's our responsibility.